Hey, what's up guys? Kamusta po lahat? At syempre, ito na naman tayo, may panibagong vlog venture na naman akong gagawin. So samahan niyo ako ngayon dahil ngayon kasama ko yung motor namin na Honda Beat. Dahil pundido na siya, so ang gagawin ko, papalitan ko ng LED headlight. Tapos dahil itong switch dito ng Honda Beat is automatic headlight on siya, so wala siyang on and off. Bumili na rin din ako ng tri-switch para merong on and off na. So samahan niyo ako sa aking vlog venture. Siyempre, Diego Bandido pa rin po. Okay, dahil pundido na tong pundido na yung headlight nito. So papalitan ko ng LED. Nakabili na ako ng LED andon. Ito po yung LED headlight na ipapalit natin. Ayan. Tapos, ito na rin din yung tri-switch na ilalagay natin. So, ang mangyayari, yung tri-switch, uunahin muna natin dito. Papalitan natin. Okay. So, unang-una gagawin natin, tatanggalin natin to, dudukutin lang natin to. Meron kayong pandukot. Yan, dudukutin lang kasi clip lang to eh. Yan. So, tanggal na natin. Hilahin lang natin. Tapos, eto siya, may clip siya dito. So, ang gagawin lang natin, huhugutin lang natin to. Pindutin mo lang yung clip. Tapos yan, tanggal na siya. So, eto yung switch na nabili natin. So, plug and play lang siya. Off, low, high. So, tatlo na siya. Kasi itong original, high and low lang to siya eh. High and low lang eh. So, ito yung nabili ko to ng 250 pesos lang. Ayun. So, ayun na. Tapos, pasok lang uli. Yun. So, may off na tayo. Low, high. Okay. Sa headlight kasi ng Honda Beat, kinakailangan tanggalin tong buong flaring na to para mapalitan yung headlight niya. So, may mga babaklasin tayo dito. Ayan. Isa natin dito sa likod. So, habang binabaklas namin ni boss yung flaring, nangyari biglang umulan. Oh no! Pinasok na namin dito kasi naulan na sa labas. Nabaklas na namin yung flaring. So, ayan. Ayusin natin to. Okay, so tatanggalin muna natin yung lumang bulb. Ito yung lumang bulb. May cover pa kasi siya eh. Halogen bulb to. Ayan. So, tatanggalin natin siya. Wait lang. Ikot lang, ayan. Ito na yung lumang bulb. Kita nyo, ang itim-itim na oh. Ayan. Parang si Totoy Bato na. Dahil LED na tayo, eto, tatanggalin na rin din natin to yung socket kasi hindi na natin kailangan to. So eto boards, ang gagawin natin, dahil naka-color code na naman siya, tinanggal ko na tong socket. Ayan, pinutol ko na siya kasi pang halogen lang to. So, pinasok ko na rin din yung, naka-mount na rin din yung LED natin. Wait lang. Ayan. Yan po ang nilagay natin. Bali, 6 LED na siya. So, ayan na. Naipasok na natin. Na-mount na natin siya. Naka-lock na rin din. So, ang gagawin na lang natin, magta-tap na tayo dito sa headlight. So, since naka-color code naman siya, hindi naman mahirap. Blue, white, tsaka green. So, eto, color code lang, blue sa blue. Pasok na natin yan. Blue sa blue. Tapos, since may plastic siya, ipitin natin siya sa plastic niya.
Tapos sa green naman, syempre dito din siya sa green. Tingnan lang natin. Ayan. Green sa green. Tapos sarap na lang yung plastic niya. Ayan. Tapos syempre white para sa white. Hirap magpasok. May ilaw kasi. Yun, tapos sara lang din. Ayan. Ayan na. Pero importante pa rin kasi dapat malagyan natin ng tape, pero mamaya muna kasi iti-testing muna natin kung working siya. Okay, so susubukan na natin, susian natin. Papandarin natin. Pandarin muna natin ha. Ayan. So wala pa siyang ilaw dahil naka-off pa siya. Ayan, wala pa siyang ilaw dahil naka-off pa siya. Dahil naglagay na tayo ng tri-switch. Pero dati kasi, usually, yung mga ganitong motor, automatic headlights on siya. So ngayon, may tri-switch na tayo, may off siya. So, itry natin yung low. Uy, meron na. High. Low. Low. High. Low. So, working siya. Ayan. Off. Low. High. Low. Low. High. So, meron na tayong switch. Ayan. So, eto na. Lalagyan natin ng electrical tape para sure na, halimbawa, pag umulan man, pasukin man siya ng tubig, hindi mabasa yung wire natin. Importante yan. Ayan. Tsaka para walang ground na magaganap. So, ayan na. Lalagyan din natin siya ng cable tie. Ito kasi yung ballast ng ng LED para hindi siya gumalaw-galaw. Lagyan natin ng cable tie. Sure lang. Nabalik na natin yung blender niya maayos. At i-check natin uli. On. Ayan. So pakita mo walang ilaw. Kasi may tri-switch na tayo. On, low, high. Off, on, high, low. High, low. Okay? Ayan. O, di ba? Sana namang adventure na gawa natin ngayong araw at successful. So, ayun nga guys, isang successful na naman na DIY na gawa natin. Ayan. Hanggang sa susunod na Vlog Ventures. Okay? Muli, ako po si DJ Diego Bandido sa mga susunod ko po na Vlog Ventures. Abangan niyo po. And don't forget, of course, always to click subscribe. Ayan, para madami pa tayong pagsasamahan ng mga Vlog Ventures. Maraming salamat. Hanggang sa susunod. Bye! On. High. Low. Always your number one SM radio station. Love Radio.